What's magandang araw mga kablawiks. Update tayo sa aking tanim na mga sibuyas dito mga kablawiks. Ito yung resulta ng aking inabunuhan ng 14-14 na tinunaw ko sa tubig. Nilagay ko isang tinapa bawat puno ng sibuyas. Yan o, yan ang resulta mga kablawiks, yung resulta ng aking mga tanim na sibuyas. Yan o. Ano ba lang to, mga tinanim ko tapo mga September, last week ng September. Ngayon November. Kaso yung pag-abono ko pagkahapon, inabunuhan ko ng puntag in the morning. Umuulan ng hapon, hindi umipik yung iba mga kablawiks. Sige